Tanggalin mo lahat yan. Gusto mo pahirapan kita. Ha? Aray! Aray Okay. ko! Aray! Gusto mo ha? Okay. Ulitin mo lahat yan. Ano yung mga nilagay mo sa katawan niya. Ha? Huwag ka na mabalik sa katawan niya ha. Alisin mo lahat yan ha. Ha? Gusto mong pahirapan kita? Hindi. Ilan kayo gumagawa? Saka lang. Wah, dia nak kuhaya. Eh, besan mo. Cerita na. Merasa betul. Eh. Alisin mo na yan ha. Ha? Aray ko! Aray ko! Manginginig ka pala pagkaihig ko pa lang. Ha? Mabuting ka. Mabuting ka. Bilisan mo yan. Tanggalin mo. Ha? Bilisan mo. Alisin mo na yan. Linagay mo sa katawan niya ha. Okay. Hindi ba natin nahawakan? Talagang iyaw na yan. Nasimulat yan. Nagkalimulat yan. Linagay mo. Kita mo, papel lang yan, no? Nasimulat yan. Huwag ka na babalik, ha? Tanggalin mo yan, ha? Linagay mo, ha? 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 Sigurado ka? Ha? Ha? Aray! Aray ko! Tanggalin mo na yan, ha? Alisin mo na yan, ha? Wala na. Ha? Alis ka na. Itawa mo na. Ha? Diyos ni Abraham, Diyos ni Jacob, Diyos ni Moises, Diyos ni Isaac na pumupugot sa ulo ng mga demonyo. Mahal pala kita, di ko alam mo. Di na may mahal, may mahal. Ay nagkaganyan, mahal pa rin kita. Huwag mo lang isipin pa kung ano ang nangyari. Kapwa-tawad kami. Sayang na sayang lang ang Malpas ka pindutin. Ay. Dito pindutan. Lumalpasan. Pindutan pa ata. Ha? Ayos ka lang. Ha?